Miss Ella Josa, welcome back to my channel! Ito po yung V8. Okay, sound card V8 po. And then ito yung power cord. So, naka-USB port po yung power cord. So, sa V8 natin, makikita ninyo doon yung charging port. So, saksak lang po natin yung charger natin. Yan. Make sure po na nakasaksak siya sa charging port. And then, isaksak po natin yung USB port sa ating USB hub. Then, long press po dun sa may power. Yan. Pag nag-color na po, bitawan na. Automatically, kapag nag-iiba na po ng kulay yung power, yun po ay naka-on na. So, makikita nyo po, mag-i-install yan sa inyong laptop kung first time. Dun sa may sound ninyo, sa may sound, hindi sound setting. Yan. Right-click po kayo doon, punta kayo kay recording. Doon sa microphone, makikita ninyo, may nakalagay po doon ibang pangalan. Nakalagay po doon is parang MV something, USB audio, ganon yung pangalan. So, yun po dapat yung nakaset default. Okay? Then, saksak nyo po yung microphone ninyo doon sa microphone port ng inyong sound card. Yan. Pag nasaksak nyo na po, mag-test na po kayo. Lakasan nyo po yung volume. Yan. Lagyan nyo po ng echo, katulad nito. Yan. Tapos meron po yung mga effects ng salita. Katulad po nito. Hello? Hello? Ayan, ganyan po. Naka-pitch blend po ito. Pwede rin naman pong panlalaking boses. Pwede rin pong MC style, ganito po. At marami pa pong iba. Pwede po kayo mamili kung ano yung mga gusto po ninyong effect. Ayan. Yun po. Kung ano-ano po yung mga gusto ninyong. Ayan. Meron din po tayong mga cheers. Ayan. Meron din po tayong laugh. Ayan. Kung gusto nyo pong tumawa. Pag tapos na po kayo, off nyo po, long press pa din sa power. Pag nag-stay na po siya na color red lang, tanggalin nyo na po sa saksakan. So, ayun lang po. Thank you!